Welcome back to my channel. It's me, Stelly. For today's video, gagawa ko ng isang fresh makeup look for this summer. Ngayon, gagawa ko ng isang makeup look na pang fresh-freshan lang. Kapag picture-picture kayo, ang fresh-fresh tignan, ganun. Tapos, hindi haggard tignan yung mukha nyo kapag nag-swimming, ganun. So, let's start. So, first, una-una sa lahat, moisturizer. Pero kung may sunblock kayo, mas maganda rin yun. Ang gagamitin ko is Stelly Facial Moisturizer. Next step is foundation. Some of you hindi naman nagpa-foundation. So, para sa akin, kung ayaw nyo ng foundation, go lang. Kung gusto nyo naman BB cream, go lang din. And then, kung ayaw nyo naman ng base makeup, okay lang din. Mas good pa nga yung kung walang BB cream or any foundation sa mukha, ganun. Sa akin, ang gagamitin ko, BB cream. Meron naman yung mga tinted moisturizer. Mas maganda rin yung ganun para isa na lang. For my BB cream, meron akong dalawa dito. Hairline All Control Liquid Makeup. Itong Glamworks BB cream. So, kukuha lang ako ng konti nito. Masyado kasi siyang dark sa akin. Actually, kashade ko siya kasi lang kapag nilalagay ko, as in, kung yung kulay ko, ganun talaga. So, mag-dark masyado. Konti lang talaga yung gagamitin ko sa hairline. Pag-spot concealer nga ako sa mga parts na mayroong mga chismis sa aking mukha. Tulad dito, lagay ko dito. Alam niyo, Warns, mas maganda pa rin talaga akong natural looking tignan. Hindi yung sobrang full coverage, ganun. I-blend ko na lang using my fingers. Tapos, hindi ako makontenta, so maglalagay na lang ako sa mga parts na kailangan ko ng coverage. Konting coverage lang sa aking mukha niyan. Pero it's out to you naman kung mag-foundation ka ba. Spread ko na lang siya sa mukha ko. For the concealer, gagamitin ko itong Maybelline in the shade Deep Fans. Gagamitin ko lang to dito. Dito na ako mag-spot concealing. So, ayan, hindi ko muna siya isa-set kasi maglalagay ako ng lip tint. So, ang favorite lip tint ko, ito talaga, 80 Organics Lip and Blush Tint Stain na Cherry. Actually, mura lang to, 138 something, 130 plus. So, gagamitin ko to sa cheeks ko. Tapos, lalagyan ko din yung ditong part ko. Ayan, para medyo, drunk blush. Ayan. Nalagdagan ko pa kasi I'm in extra. Kailangan ko na magandang blush. Next step is kilay. For the kilay, syempre, walang ibang gagamitin ko kundi itong Careline na favorite ko. So, gagawin ko na lang off-cam yung kilay ko and I'll be back. So, tapos na ako sa kilay ko. Sorry kung ginawa ko off-cam kasi sobrang hirap. Sobrang hirap talaga mag-on-play yung kilay. Set ko na yung face ko using my only powder, itong Careline. Set ko lang yung mga nilagay ko dito, lalo na yung cheek tint. Kahit naman tatanggalin sa powder pa rin kayo. So, next is eyeshadow. So, ang gagamitin ko is itong Take Me On Vacation palette. Isa-set ko lang siya using powder. For the eyeshadow, magamit ako ng brown shade. Yung medyo light brown shade. Ganitong brown shade. Kukuha lang ako nito. Tapos, konti lang ilalagay ko. So, gagamitin ko is yung nandito sa LA Blush Collection. Ito, ilalagay ko sa buo. Ayan. Kung gusto niyo mag-mascara, sige. Mag-mascara ako. Pero kung ayaw niyo naman, wag na. Tapos, mag-curl ako ng lashes ko. Tapos, next, highlighter. Last but not least, gamit lang ako ng lip tint. So, for the lips, gamit ako ng lipstick tsaka lip tint. So, maghanap lang ako ng ka-shade ng lips ko na color. So, ito na lang yung gagamit ko. Okay na.
is the final look, guys. I hope you like it kasi ako nagustuhan ko na sobra. Hindi ko in-expect na ganito yung kakalabasan niya, guys. Oh my god, tas ang puti ko pa dito sobrang fresh lang tignan ng aking mukha. Yun lang, guys. Thank you for watching and I hope na nag-enjoy kayo sa panonood. Don't forget to subscribe on my channel. It's me, Stelly. Click that bell notification beside that subscribe button so you can be notified whenever I post a new video. Follow me on all of my social media accounts which will be linked down below on the description box. So guys, that's all for today. Thank you for watching. Don't forget, it's me, Stelly, and I'm Bye!